So yan si Ate umiyak nang dala sa investment, 'di ba? Pinaghihirapan ng ano, pinaghihirapan ng tao, tapos nilo ng ano lang, niloloko lang sila. Ang dami-dami na nila yan, ang dami-dami na nila. Nakita ko sa ano ko, nakita ko sa TikTok ko, ang dami nila na nagko-complain about sa investment nila. Pinaghihirapan nila, nag-OFW sila sa ibang bansa, nagpakauli lang sila, tapos niloloko lang sila. Yung iba na 200 or 100,000 yung naloko sa kanila. Kung sino ka man namang luloko ko, dapat maisip mo kung ano yung pinaghihirapan ng ano ng tao sa ibang bansa para lang makabuo ng perang ganyan, para maka-invest. Kaya kayo, sa lahat po ng magsimula pa lang mag-OFW, huwag po kayong magtiwala kahit kanino po. Ay, kahit nga yung sarili natin family, kaya tayong ano, kaya tayong lokohin, ay yung ibang tao pa kaya. O, kahit anong ano yan, influencer niya, kahit ano sikat niya yan, huwag kang magtiwala sa pera mo, kasi pagdating sa pera, nabubulag ang tao pagdating sa pera. Nabubulag ang tao, wala siyang pakialam kung ano man siya or ano, basta pagdating sa pera, kapag pagdating sa gipitan na, nabubulag talaga ang tao, no? Kahit sa sarili natin, kahit may hawakan tayong pera na ano, meron din tayong nakukuha, kahit may pagkatiwalahin sa atin na pera, iisipin natin na, ah, gagamitin ko na lang kayo itong pera na to at babayaran ko rin. Eh, paano kung hindi niya mabayaran? Yun yung mga nangyari sa mga ganyan investment. So, iwahan po natin ng mag-invest ng pera sa lahat ng ka-OFW ko. Umiwas po tayo mag-invest ng pera na lalong hindi pa tayo sure. Alam ko yung first time, okay pa, may makukuha tayo. Pero, hindi mo alam, in the next time, doon ka na mahulog. Ganyan. So, kung gusto nyo mag-invest ng pera, kasi mag-ano na lang kayo, mag-invest na lang kayo ng mga gold. Every time na mag-ano kayo, mag-sweldo kayo, ay magbili na lang kayo ng gold. Parang investment din yun para sa inyo. Diba? Kasi, once na magbili kayo ng gold, ay pwede nyo isang layan, tumataas yung value ng gold na yan. Pwede nyo isang layan. Alam ko yung iniisip nyo, kaya kayo nag-invest dahil gusto nyo yung pera nyo, manganak, ganyan. Pero yun, wala po. Pwede na lang kung makahanap kayo ng i-investan ng pera, yung malinis, yung kaya nila, ay alam nila na ibigay yung ano. Pero mostly kasi ngayon ay scam masyado yung ano, yung pag-invest. Super scam talaga. Lalo na kung sa online, ganyan. May scam ka lang siyan. Kailangan kung ikaw ay OFW ka, alam mo kung saan mo ano yung pera mo. Iwahan mo rin mag-invest-invest kasi uso ngayon yung scammer. Uso ngayon yung ano. Once kasi yung tao makahawak ng pera, wala na yan. Mabubulag na yan siya. Kaya sa lahat ng OFW ko, kung gusto nyo mag-invest, magbili na lang kayo ng sarili niyong ano, yung